panibagong kaso ng rabies natala sa bayan po ng Mangaldan. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Isang panibagong kaso ng rabies ang muling naitala sa Mangaldan ayon sa Municipal Agriculture Office. Ayon sa ahensya, ang biktima ay mula sa barangay Anolid kung saan kinagat ng aso ang sariling amo nito. Kalaunay namatay ang aso at sumailalim ang katawan nito sa pagsusuri sa Rabies Diagnostic Laboratory kung saan lumabas na positibo ito sa rabies. Nagtamo ng transdermal bite ang nakagat na amo at kasalukuyang nagpapagaling. Ayon sa biktima, nakawala ang alaga nitong aso at kinagat ng umano'y asong gala na pinaghihinala ang may rabies. Dahil dito, iginiit ng lokal na pamahalaan ang pinaigting na umiiral na ordinansa na aso mo itali mo. Samantala, nagkaroon naman ng pagbabakuna ng anti-rabies sa mga alagang hayop sa barangay na umabot sa 101. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.